And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pera lang daw ang habol ng mga Filipinong may foreigner na jowa. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Ash. And this is my secret file. Meron akong foreigner boyfriend. Itago natin siya sa pangalang Norbert. He is 27 years old and I'm 23. He is from Europe. Pribado ang relasyon namin. Hindi pa namin sinasabi sa mga kaibigan namin at sa pamilya namin dahil ayaw naming mahusgahan. Marami kasing tao ngayon na mapanghusga. Mahal na mahal ko si Norbert. Alam kong mahal na mahal namin ang isa't isa. Mahal ko siya bilang siya. One day, I'm with my friends. Magka-chat kami ng boyfriend ko. At hindi ko alam na yung close friend ko na itago natin sa pangalang Mike, nasa likod ko. Nagbabasa ng convo namin. At nakikita niya ang picture ng boyfriend ko as my wallpaper. Pagkakita niya, sabi niya, "Ay, ang sweet naman ng relasyon." Nagulat ako sa sinabi niyang yun. Sabi ko, "Huh? Relasyon? Anong pinagsasabi mo dyan?" Wala naman akong boyfriend. Then sabi niya, "Hindi pa ba boyfriend yun? Nag-I love you kayo sa isa't isa? Nakita ko pa nga. Wallpaper mo pa. Foreigner yun. Huwag ka nang mag-deny. I saw it with my 2 eyes." Then sabi ko, "Ay, grabe talagang mata nito. Wala lang yun. Yung picture, artista yun sa ibang bansa. Nilagay ko lang sa wallpaper ko para at least may view naman ako." Then sabi niya, "Ay sus, artista daw. Okay lang yan. Kaya pala ang ganda na ng cellphone mo. May foreigner ka na pala eh." And I was like, What? What's the connection sa cellphone ko? Anong meron sa cellphone ko? Then sabi niya, "Ganda na kasi ng phone mo, mamahalin, no? Apple, no? Nag-evolve ka na talaga." I was really disappointed. I was insulted. At dahil doon, nag-walk out ako.
eto ang dahilan kung bakit ayokong sabihin sa mga kaibigan ko and everybody else, kasi i-judge lang naman nila ako. Hindi nila ako maiintindihan. So after few days, kumalat yung balita sa ibang mga kaibigan ko na meron na akong boyfriend na foreigner. Para talagang virus. At yung mga fake friends ko na nakakuha ng virus, judge me hard. Pera lang daw ang habol ko kay Norbert. Social climber raw ako. At dahil doon, hindi ko sila pinapansin. Then after a week, nag-usap-usap kaming quote-unquote magkakaibigan. Sinabi ng isa kong best friend kung bakit hindi ko raw pinapansin si Mike. Then I said, dahil nagtatampo ako sa kanya. Ginudge niya ako tapos pinagsasabi pa sa iba. Inunahan pa akong magsabi. Sino ba namang hindi magagalit doon? At yun, nagsorry sa akin at nag-explain. Hindi raw niya intensyon na insultuhin ako. Takot lang din daw siya na mangiiwan ako bigla nang walang pasabi. Pag biglang tumira na ako sa ibang bansa kasama ang boyfriend ko. Oo raw, ginudge niya ako. At doon daw siya nagkamali. Kasi na-generalize niya. Lahat na pera lang ang habol ng mga Pilipinong may foreigner na jowa. At naniniwala daw siyang hindi naman ako ganun. Kaya sorry siya ng sorry sa mga sinabi niya sa akin. Umiyak siya noon. At napaiyak na rin ako. Pinatawad ko siya. At niyakap niya ako. Hindi naman ganun kabato ang puso ko. Sadyang nasaktan lang ako. Pero bakit, no? Bakit ganun ang thinking ng mga tao? Na pag may foreigner na boyfriend, gaganda na yung cellphone at dadami na yung pera. Hindi ba pwedeng sariling dugo at pawis ko yung ipinambili ko ng cellphone? Pinagpawisan ko yung gamit na iyon. Pinag-ipunan ko yun. Naabutan pa ako ng ilang buwan makabili lang ng matibay na cellphone. Ano bang akala ng ibang tao sa foreigner? Banker? Hasyendero at hasyendera? Hindi ko maintindihan eh. Kung bakit ganun-ganun na lang makapanghusga ang mga tao. Meron akong foreigner boyfriend pero kahit 25 sentimo, hindi ako nanghihingi. I have my own money at hindi ako umaasa sa kanya. Hindi naman nila alam yung storya. At hindi lahat ng Pilipina o Pilipino na may foreigner boyfriend o girlfriend ay pera na agad ang hinahabol. Siguro sa parte ko, nasaktan talaga ako ng sobra. Dahil mismong mga kaibigan ko pa ang hinusgahan ako. Akala ko ba ang kaibigan ang number one supporter? Pero hindi eh. Hindi lahat ng kaibigan ay makaiintindi. Nag-aaral ako ng maayos at nagsisikap na makagraduate para magkaroon ng magandang trabaho. At ngayon nga, meron na akong maayos na trabaho. Nagsisikap ako sa buhay para magkaroon ng magandang bukas. Para hindi ako umasa sa ibang tao. Ang sakit lang mahusgahan. Parang ipamumukha sa'yo ng mundo na kasalanan ng magmahal ng foreigner. Na manggagamit kang tao dahil sa pagmamahal mo sa isang foreigner. Mahal ko siya. Mahal na mahal ko si Norbert. And I don't care about his money. All I care is about our love. I care about him.
So sana sa mga nakikinig ngayon, huwag sana tayong mang-judge ng kapwa natin Pinoy o Pinay na merong mga foreigner na jowa. Dahil hindi nyo alam ang storya. Huwag i-generalize ang lahat. Do not judge a book by its cover. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ash. At ito, ang aking secret vow.